mga besh! So today, magluluto tayo ng brown rice lugaw. So ito yung mga ingredients na nasa fridge lang namin. May chicken, ginger, onion, tapos meron ding garlic, nor cubes, green onion, fish sauce, salt and pepper, tsaka nagboil na rin ako ng egg. Soak muna natin yung brown rice para umalsa siya, para medyo madali siyang maluto later on. And then, hugasan natin yung brown rice ng 3 beses para mawala yung mga dumi-dumi niya, yung parang ipa. And para pag niluto natin, malinis siya at wala siya yung mga parang may makakain kang parang ipa ng bigas. So, ganyan ang ginagawa ko. Next, isasalang na natin siya. Nilalagyan ko siya ng wooden spoon para hindi siya mag-spill pag kumulo. Tapos, after boiling, wait lang tayo 45 minutes ulit hanggang sa maluto yung brown rice natin. And then, while we are cooking, i-fry na natin yung garlic para sa garnish natin later on. So, fry lang natin siya. And then, strain natin yung oil. And then, set aside. So, mag-start na tayong mag-isa, mga besh. Lagyan natin ng oil. Tapos, ilagay na natin yung onions. Igisa lang natin siya muna. Saka natin i-add yung ginger. And then, saute lang. Add the chicken. Tapos, haluin lang natin ulit. Hanggang sa masaute siya ng maigi. Then, lagyan natin ng fish sauce, salt and pepper, and then saute lang din natin ulit. After natin i-saute, i-add na natin yung brown rice dun sa ginisa nating chicken. Tapos, isisiso natin siya ulit ng salt and pepper, fish sauce, and lalagay na natin yung nor cubes. And then, wait na lang tayo. So, continue lang natin siyang iluto in medium heat until maluto yung chicken, and then we'll start plating. So, ayan mga besh, magpa-plating na tayo. Iniwa ko na yung itlog sa ganito. Tapos, crinash ko yung chicharon. And then, yung sinet aside natin na fried garlic. Let's start! So, ayan mga besh, magpa-plate na tayo. Lagay muna natin yung lugaw. So, syempre, hindi isang scoop lang yan kasi madami akong kumain. So, mga 3 scoop. And then, lagay na natin yung, 4 pala. Tapos, lagay na natin yung chicken. Yan. Muusok-usok pa, mga besh. Tapos, lagay na natin yung egg. So, gusto ko medyo madaming egg sa lugaw. Kaya, yan. Dagdagan natin ng maraming itlog. Mga 4 na itlog. Okay na yan. And then, sprinkle natin ng fried garlic. Chicharon. And then, last but not the least, the green onion. So, I hope nag-enjoy kayo dito mga besh. And please subscribe. And see you later. Bye-bye!